Welcome, and this is your reading. Be open-minded. Hindi halos lahat makaka-resonate. Piliin lamang ano. Ayan, start na tayo. Okay, Gemini, this is your reading. Ayusin ko lang. Okay. Meron dito number na 5 and 21. Maybe meron kang person na ganito yung numero, 21, or pwede rin ito yung date birth mo, or sabihin natin ito yung ano, merong swerte sa'yo itong numero na to. Okay, then nakikitaan ko rin dito, no, the Hierophant upright. Nakikitaan ko rito sa kantipo ng tao na ano, religious. Okay, kumbaga ikaw yung person na gusto mo, kung pag meron kang makakasama sa buhay, important sa'yo talaga yung kasal, at dahil meron kang pinaniniwalaan, masyado kang religyoso, at yun maganda. At nakikita ko rin dito na kung ikaw man ay isang single, no, hinahanap mo na katangian na gugustuhin mo yung tipo na katulad mo din mag-isip, okay? Yung ano ba, talagang may commitment about sa marriage din, yung kumbaga tradition din, nagkakaroon kayo ng knowledge at sharing ng mga idea sa bawat isa. Ayun, yun nakikita ko. At gusto mo rin dito ay meron siyang ano, kumbaga values. Kumbaga hinahanap mo din si isang tao, kung mapababae, mapalalaki, o anumang uri ng kasarian, ano, nakikita ko talagang magiging ano sa'yo, yung magiging makakasundo mo. Ayun. Kasi ikaw, Gemini, nakikitaan ko rin dito na may pagkano ka eh. Palakaibigan, gusto mo, marami kang nakakasalamuha, hindi ka mahirap lapitan. Okay? Nakikitaan ko rin dito na hindi ka madamot sa iyong kapwa. Ayun yung nakikita ko, Gemini. Then, sa 9 of Wands, upright, okay, naka-upright siya, Sagittarius, no? Nakikitaan ko rin dito na ikaw yung tipo ng tao na, ano, kumbaga kahit meron kang dinadalang pagod, hirap, hindi mo nakikita sa mga mahal mo sa buhay. Kumbaga kinukubli mo yung ano, yung mga sakit at hirap na nararanasan mo para mabigay lang yung para maibigay mo lang yung masustentuhan mo lang yung family mo, ganon yung nakikita ko. Then nakikita ko rin dito na merong ano, malapit ng kumbaga kung ano man yung mga pinaghihirapan mo, no, magkakaroon na siya ng ano, pagbunga. Kasi nakikitaan ko rin dito na meron ka din tinatago, or sabihin natin na may nililihim ka sa yung person, yung tipo na kapag ikaw ay nabibigatan na sa trabaho, ano, yun yung nakikita ko. Hindi mo siya, kumbaga nakangiti ka sa kanya, hindi mo pinahalata na meron kang halimbawa masakit ang katawan, hindi mo pinahalata sa kapartner mo kasi ayaw mo nang ang mga tao sa paligid mo ay mag-aalala sa'yo, okay? Sagittarius energy, or pwede rin sabihin na meron kang person na Sagittarius ang sign, okay? Nakikitaan ko rin dito kasi na may nililihim ka, nililihim mo yung pagod mo, ayaw mo kasi makikita, or ayaw mong mag-aalala yung kapartner mo sa buhay, or pwede rin sabihin na sa kung wala ka pang asawa, no, kung isa ka pang single, ayaw mong ipapakita sa mga kapatid mo, sa iyong magulang, or sa family mo na napapagod ka. Kumbaga kinakaya mo para mabigyan lang din sila ng ano, ng
ng sustento, ganyan, at nakikita ko rin dito na masinop ka kasing tao, hindi ka pala asa, okay? Kumbaga, matapang ka kahit naghihirap ka na sa dinadala mo, pasan-pasan mo sila eh, kasi alam mo yung responsibilidad mo. Yun nakikita ko. Then nakikitaan ko rin dito na marami sa inyo yung talaga nagbabanat ng buto. Kumbaga, ang trabaho ay buha. Yung parang, alam mo, yun yung physical, yung kumbaga nagbubuhat, mga ganyan. Kung sa kalalakihan, ano, kumbaga mabibigat yung trabaho na pinapasan. Then, kaya lang, kahit ganun pa man, ano, ang nagbibigay sa'yo ng lakas na loob ay ang family mo. Doon ka humuhugot ng lakas ng loob, doon ka bumabawi, kahit nakakaranas ka na ng pagod, okay? Yun nakikita ko, no? Gemini. Sa Page of Cups, no, upright, nakikitaan ko rin dito, no, meron tong pagkaano eh, Pisces energy, okay, ito yung nakikita ko. Nakikitaan ko rin dito, no, na merong magandang balita na parating sa'yo, okay? Then, nakikitaan ko rin dito na merong humahanga sa'yo, kung ikaw man iisang single, no, merong nagkakaroon dito ng meron kang secret admirer or pwede rin naman sabihin na meron kang hinahangaan na tao na nililihi mo, okay? Yun nakikita ko. Kumbaga, pinagmamasdan mo siguro itong tao na to, no? Kumbaga, hindi mo sinasabi na may gusto ka sa tao na ito. Ito yung nakikita ko. Meron ka ditong crush na nakamasid ka lang, hindi mo siya maporma-pormahan, kumbaga siguro nagpa-plano-plano ka pa lamang, nagdi-discard-discarte ka pa lamang, ito yung nakikita ko. Or kung hindi naman ganito yung sitwasyon mo, no, meron tao na nagkakagusto sa'yo ng DM, okay? May nagkakakrush sa'yo, yun, ito yung nakikita ko. Then nakikitaan ko rin dito na sinasabi dito na sundin mo yung inner voice mo. Kumbaga yung inner voice, halimbawa sa isang lugar, pakaramdam mo may mali doon or sabihin natin na parang ayaw yung halimbawa niyaya ka ng mga tropa mo, halimbawa yung magiinom pero ayaw mo kasi parang may something doon. Sundin mo kung ano yung binubulong ng isipan mo kasi yun yung parang inner voice na nagsasabi sa'yo na kung tutuloy ka doon o hindi, okay? Ayan lang, yun nakikita ko dito, okay? Kung may katanungan ka, no, merong sagot dito na yes, okay? Nakikita ko rin kasi dito na ayaw mo rin yung, ikaw medyo may pagkaano ka eh. Alam mo yung hindi kahalata na meron kang pagka, tawag dito, yung may pagka isip bata, hindi man sa pag-iisip bata na parang sobrang childish or parang ano, yung hindi mo tinatanggal sa puso mo yung pagiging pusong bata, ganon. Kumbaga sa physical, napakaseryoso mo, pero kung makikilala ka nilang mabuti, makikilala nila yung totoong ikaw na ano, may pagka childish type ka din, ganon. Ayun yung nakikita ko. Kumbaga, hindi nila na nakikitaan na may ganong kang pag-uugali kasi kumbaga yung ano mo eh, parang may dalawa kang personality na kung sa harap ko nakikita sa physical very serious, then kapag nakakasama ka na at kapag mag-aano yung pakaramdam mo, doon nalabas yung pagiging mong ano, pusong bata, ganon. Ganon yung nafe-feel ko dito, no? Kumbaga, may lihim pa. Hindi ka agad-agad nila malalaman na may ganung kang side na pag-uugali. Kasi, ano ka eh, may tinatago, okay? Kumbaga, tinatago mo pa yung ano mo. Kumbaga, kung titin, eh, parang matured ka, pero after na makilala ka na or makasama ka na sa bahay, makikita nila talaga yung totoong ikaw na ano, may pagka pusong bata, ganon. Ayun, nakikita ko lang, ha? Then, dito sa ano, Two of Swords, ano, upright. Naka-upright kasi siya, okay? Libra energy. Nakikitaan ko rin dito, yung iba sa inyo, ha, hindi halos lahat, no? Humahanap ka dito ng ano, ng parang katotohanan, okay? Meron ka dito mga desisyon na kinakaharap na parang nahihirapan ka sa bawat desisyon na gagawin mo. For example, halimbawa, nakipag-break ka na sa boyfriend mo, no? For example lang daw, ha? Then, ang dami mo na nakita siya kanyang mali-mali. Kaya lang, syempre, mahal mo pa rin siya.
tapos bumabalik siya, nahihirapan ka magdesisyon kung babalik ka ba o hindi. Kasi kumbaga yung puso't isipan mo nagtatalo dito. Kasi alam mo sa sarili mo na kapag bumalik ka, masasaktan ka lang din ulit. Baka sakaling ulit-ulitin niya ulit yung masamang ginagawa niya, no? Okay? Yung kumbaga yung pang-ano niya. Kumbaga yung panglalait, ay hindi naman sa amin na hindi panlalait, yung kumbaga yung panluloko niya sa'yo, ganun. Ayan, nakikita ko. Then nakikita ko rin dito, no, na hihirapan ka kasi magdesisyon kung papapasukin mo ba ulit ang, yung lalaki yun sa'yo or hindi na. For example ko lang yun, ha. Ayun lang yung nakuha kong example dito. Kumbaga nahihirapan ka magdesisyon, okay? Meron ka kasi dito ang ano, masakit na nakaraan na nagpapabigat din sa iyong kalooban. Hindi halos lahat, no? Kasi ito lang yung nakikita ko. Yung iba sa inyo natatakot harapin, meron kayong kinatatakotang harapin. Kumbaga siguro natatakot kang harapin yung katotohanan na nawala na. Nawala na yung... Pwede rin sabihin, depende sa iyo kung ano yung kinatatakutan mo, ano. Kasi nakikita ko rito na meron ditong nahihirapan. Siguro dahil kumbaga ano eh, meron ditong ano eh, hindi naging tapat. Eh yun na yung nakikita ko. Kumbaga nahihirapan kang mamili na decision. Basta about sa decision, ano. Ito kasi yun, about sa decision. Meron din tinatago. May lihim. Nahihirapan. Kumbaga, ang hirap-hirap niyang harapin yung mga bagay na alam niyang, alam mo yun, yung katotohanan. Nahihirapan siyang harapin yung katotohanan. Ganon. Na, ayun, nakikita ko lang dito eh. Na-stress siya. Ganon. Ayan. Kung ano man yung ano ha. Ito na yung mapapayo ko dito, ano. Kung ikaw man ay nahihirapan sa isang sitwasyon or kung ano man yung sitwasyon na kinakaharap mo ngayon na pilit mo na kumukulong sa'yo. Hindi mo alam kung ano yung desisyon na gagawin mo. Ano, maparelasyon man yan o mapa karer o kung ano pa man, ano. Nakikita, ang payo ko lang sa'yo, no? Minsan kasi talagang mahirap harapin yung, alam mo yun, yung takot, no? Kaya lang, once na kasi na nagkaroon ka ng lakas ng loob na harapin mo yan, dyan ka kasi makakawala, eh. Kumbaga, pag na nasubukan mong harapin yung mga kinatatakutan mo ngayon, dun mo lang ma-feel yung ano, na malaya ka. Kaya ang papayo ko lang dito, ano, wala namang masamang sumugal na harapin yung ano, yung kinatatakutan mo. Kasi minsan yung kinatatakutan na yan, eh meron yung ano eh, parang may ano lang yan eh, kumbaga, hindi ko makuha yung salita eh, meron yung kumbaga may nakaakibat dun sa akin natatakutan mo na meron palang, may maganda palang kahihinatnan. Alam mo yun, yung ganun. Yung nasa isip lang natin yung takot. Pero kung susubukan mo harapin yung takot, hindi mo din masasabi kung ganun nga yung mangyayari sa iniisip mo. Alam mo yun, yung tipong syempre, kapag gusto mong yung kung haharapin mo na yung kinatatakutan mo, sari-sari kasi yung pumapasok sa isip mo para hindi ka tumuloy, lalo kang natatakot. Pero kung itatry mo na subukan na harapin yung kinatatakutan mo, dun mo malalaman na meron pala yung ano, may maganda palang mangyayari, ganon. Kasi meron dito ano eh, hidden eh. So ibig sabihin, yung takot na nararanasan dito, kung ano man yung nahihirapan kang harapin na kinatatakutan, meron yung ano, merong nakatago dun na maganda palang mangyayari. Ganon.
ayun lang yung ano ko dito sa decision. Nahihirapan ka mag-desisyon. Or sabi natin, marami kang iniisip, nagpapa-stress sa'yo. Okay? Dito na tayo kay Ace of Wands upright. Doon sa sinabi ko dito, no? Parang nahihirapan kang harapin yung kinatatakutan or something, decision. Hindi mo alam, isip mo lang yung takot, no? Pero may new beginning dito. Kumbaga yung takot na yun, may ano pala yun, may magandang ano yun, may magandang resulta yun kung haharapin mo. Kasi meron ditong ano eh, bagong simula, okay? Ito yung inilalahad sa'yo, no? May bagong simula na mangyayari sa'yo. Nakikitaan ko rin dito na meron kang matatagpo ang bagong passion. Sabi natin sa passion eh, kung sa trabaho, magkakaroon ka dito ng ano, ng maraming ideas na papasok sa iyong isipan. Then nakikita ko rin dito na meron din parating sa iyong balita. Kumbaga magandang balita, okay? Sagittarius, Leo, and Aries energy. Nakikita ko rin dito, no, kung tatanggapin mo yung challenge, siguro dahil may decision ka din ditong kakaharapin, may challenge dito. Then sinasabi dito, kung tatanggapin mo yung challenge na parating sa'yo, lalago ka, okay? Lalago. Iyon nakikita ko dito, may paglago. Then nakikita ko rin dito na yung iba, nagpo-focus ngayon sa mga ano, physical fitness, okay? Gusto kasi ng pagbabago. Maybe meron kang babaguhin sa routine mo everyday, may babaguhin ka sa physical mo. Ayun, kasi may nakikita ko dito na may babaguhin sa physical, okay? Gusto ng pagbabago. Then dito naman sa the world upright, yung iba sa inyo, no, nakikita ko dito na magtatagumpay, okay? Sa bagay, lahat tayo gusto magtagumpay, okay? I-claim nyo na, may magtatagumpay kayong lahat, okay, mga Gemini? Then, nakikita ko rin dito na merong pag-travel. Kung ikaw man ay nagbabalak ng pag-alis ng bansa, okay? May pag-travel. Then, nakikita ko rin dito na mapufulfillment mo kung ano man yung ano mo, yung ninanais mo, okay, nakalagay dito. Then nakikita ko rin dito, no, sa 10 of cups. Ano ba to, 9 of cups o 9 of cups? Nine of Cups, upright. Merong lahat sa inyo, no? Karamihan sa inyo. Marirealize nila talaga kung ano yung talaga yung gusto nila. Or siguro, nalilito ka pa kung ano talagang gusto mong tahakin, ano? Pero karamihan sa inyo, marirealize kung ano talaga yung mga pangarap nila na magbibigay ng kaligayahan para sa kanila. Then, nakikita ko rin dito na may positive na mangyayari, okay? Positibo. Then, nakikitaan ko rin dito na marami kayong ano, marami kayong matutupad. Kung ano man yung hinihiling mo, no, parating sa'yo, wish come true. At yung iba naman sa inyo, nakikitaan ko rin dito kung dati parang wala kang confidence yung sarili, parang na ano ka, may pagka-shy, ganyan. Ngayon, papunta ka dito sa pagiging ano, confident na tao na merong success kasi dito eh, may tagumpay. Then sinasabi din dito, no, huwag kayong mawawala ng pag-asa kung kayo nakakaranas ng something na kabiguan, ano. Huwag kayong mawala ng pag-asa kasi may magandang parating sa inyo. Maniwala sa pagpapala. Okay, then nakikitaan ko rito ng ano,
Pisces energy. Ayan. Then, Queen of Wands upright, no? Leo energy. Nakikitaan ko rito, no? Karamihan sa inyo magkakaroon ng ano. Kakalimutan nyo na yung ano nyo, yung mga fast na nangyari sa inyo. Yung may mga masasakit na nakaraanan, no? Nakatuon ka na kasi ngayon sa ano eh. Kumbaga meron ka na ng lakas ng loob na magsimula kasi lumabas din tong may new beginning. May magsimula ng panibago. Panibagong goal, panibagong pangarap. Ay kung ano man yung gusto mo mangyari, ano. Then nakikitaan ko rin dito na kasi dalawang lumabas yung confident. Kumbaga dito ka papunta. Kung dati parang ang bigat-bigat, wala kang kumpiyansa sa iyong sarili, pero magkakaroon ka ng ano, confidence sa iyong sarili. Then nakikitaan ko rin dito na marami sa inyo ang maglalakbay, okay? Kumbaga madidevelop nyo rin dito yung talent nyo. Kung ano man yung mga talent nyo, ilalabas nyo, no? Iba sa inyo, nakapokus talaga din sa physical fitness nyo, sa physical nila. May sabihin natin na magaan na sila ng mga skincare, mga ganyan. Yun yung nakikita ko. Then, nakikita ko rin dito, marami sa inyo magpapasexy, more on sa katawan, i-develop nila yung ano, yung katawan nila. Yun nakita ko dito. Then, karamihan sa inyo, matapang, kumbaga mapagtatagumpayan nyo, no, yung hamon, yung mga nangyari sa inyong kabiguan, mapagtatagumpayan nyo. Kasi aalisan mo te, may siguro dito kaya lumabas din tong desisyon. Nagdi-desisyon ka dito kung ano yung tatahakin mo, okay? Tatanggalan mo tong ano yung past na nangyari sa iyo, okay? Then dito ka pa kasi papunta. Marami kasi blessing na parating sa inyo. Ayun yung nakikita ko. Piliin niyo na lamang no kung alin kayo dito, pero kung lahat naman maganda, yun yung nakikita ko, lahat talaga biyaya. Then may travel, may explore, may pagbabago, may new beginning. Tatanggalin lang to, karang binigyan ka ng lakas ng loob para tanggalin yung mga bagay. Kumbaga nasa iyo lamang ang pagpapasya, nasa sa iyong sagot kung tatanggalan mo yan o kung aalisan mo o mananatili ka sa ganyang posisyon, ganyan. Ikaw yung tatanungin dito eh. Then nakikitaan ko rin dito na may magandang pagpapala, success, dalawang success, lumabas talaga yung success, may tagumpay, bali tatlo pa nga ang success dito, may travel, at makukompleto mo yung gusto mo mangyari sa iyong buhay, makakapaglakbay ka ng maayos, then wishes come true. Ayun yung nakikita ko ha. Thank you for watching, maganda yung card nyo. And pag-pray nyo na lahat ng tagumpay, makamit nyong lahat. Ayan. Thank you for watching and love and peace.